I'm Audrey Nakino if you're new, and this is my mommy. Today we're gonna do a mukbang. Ano ba yung mukbang natin? Enoki mushrooms at Tuyo na carbonara. No, Tuyo pasta. At Tuyo pasta pala. Ito po yung itsura. Nakakita ba? Wait lang. Kita. Si, ano mo sa kanila yung ano? Ayan. Ito po yung itsura niya. Di ko sasanay sa ganyan. Kaya, shall we get started na, ma? Yeah, you get pasta. Okay. Yung pasta. And enoki mushroom. Okay. Cheers muna. Pakita natin yung label. What we have? This is apple mango iced tea. And this is peach ice. Tara. Sarap. Ayan, lalagyan natin ng chili flakes ng pasta na niluto ko. It's up to you if you want. Okay. Okay lang. Sarap. Tap niya, guys. Sarap. Yung pasta. Okay lang. Ang sarap ng tuyo pasta. Ang dali pa niyang gawin. Tomato and garlic butter. Anyways, yung wonder nyo, ba't wala siyang ganyan ng sauce? Kasi ginalawa natin yung ng teriyaki soy sauce, 2 tablespoons of sugar, and yung mga patak ng hot sauce. Optional patak ng hot sauce. Ang sarap. Ang sarap niya. Ang sarap nito, no? Teriyaki sauce yung ginamit mo, diba? Where did you find that recipe? TikTok. Dapat tiniktok mo pala siya kung paano gawin. Hindi, meron na eh. Minidyo mo. Ito yung mga strips ng tuyo. Hihimay-himayin mo nga lang siya. Yun lang yung matrabaho ko. Gusto mo pa? Sarap nito. Tissue for
Natutuwa pa ako. Ang sarap. Gusto ba natin to? Depends our stomach. Pwede sa manghang, no? Yung to? Hindi. Kung gusto mo pa dagdagan, lalagyan mo pa siya ng maraming hot sauce. Pero parang sa akin, tama na yung ginawa mo. Masarap ng pagkatimpla mo. Sakto lang. Sarap, no? Second batch. First batch. Mm. Ito sila binili natin. Ang dami pala. No? Ang dami. Hindi naman. Parang sa akin, konti-konti lang eh. Alta ako. Mm. Okay lang. Dami niya. Kaya mo? Madami ba yan? Kinda. Ay, yan. Haluin mo. Maanghang yan, anak. Ano? You'll be shocked. Hindi ko yan kaya. But pero meron siyang konting spicy sa tuyo. Hindi ko na-realize, marami pala to eh. Ano? Kaya? Mm. Tuyo. I think personally konti lang to.
lang tanong. Ba't nilagay niya mga ganito? Saan? Yung mga ganito. Saan nilagay? Ba't yung mga Korean ginagawa niya ganito? Yung fruits? Para juice. Too much mantika eh. Hindi yan mantika, olive oil. Okay lang yan. It's an olive oil, it's healthy. Tuyo pasta o ito? Ay, Ikaw. Enoki. Ay, sorry. Full. What about the pasta? Ano to? I'm done. Pero parang gusto ko pa. Last one. Ako lang. Naka-first batch lang ako eh. Ayaw na? Depende sa mas sa stomach ko. You don't like it. Because you're not really fond of eating toyo. Like, Oh! what? Hershey. Nagda-dance lang po yung aso natin. Namin. Namin. Mga puso. Oh my gosh. Why? Tumating yung pasta. Ayun mo siya. How was it? Uy, second batch. Konti-konti lang eh. Konti lang. Is it okay? Good. Decent? Oo. How about this, the mushroom? Good. Very good. Sarap. Ang sarap nito. Tatikam nga niya wala. Okay na. Ang dapot. Mas nasap sa akin na. 15 minutes na tayo eh. Naka 15 minutes na tayo. Babay na. Wait lang. Buso mo na itong mushroom. Pangay ko na magpasta eh. O sige, buso mo yung mushroom. Ay. Hershey. Nga.
Para ka ng Japanese. Mmm. Ay, Sige, hati tayo. kaya to. Ubus na pa sa'yo? Ito na sa akin. Dito? Hindi pa. Ubus naman kasi mag-cheers naman tayo. Sa last. TikTok mo yun. Bakit? Nagpapakuha uli ako. Hindi pa tapos yung mukbang? Last. Ano? Ako pa yung mga aso natin, no? Thank you, Lord, for the food, for the great food. I'm so full. Hindi pa ako full eh. Ay, ano? Ay, Hershey, ba't may spaghetti ka sa ulo? Next time. Next time, Hershey. May spaghetti! Kukunin ko yung spaghetti. Hershey. Ba't meron kang spaghetti? Baka matapakan yan, ha? Kaya na, tapos na? Hindi. Bilis, 18 minutes na to. Maghihirapan ka mag-edit. Magtotoast na tayo. Tinitipid ko hanggang mamaya pa sana to eh. Mm. Mayo ka na. Okay. Wait lang. I will swallow it. Aya. Hindi naabot. Okay siya. Ano? Dito one. Cheers! Very good! Now, how about you eat the pasta? How's the pasta? I think it's kinda lack of tuyo kasi konti lang nalagay ko kaya hindi masyadong lumasa yung tuyo, no? Yeah, true. I think so. Rate it. But it's still good for me eat. Kasi it's a healthy, it's olive oil, tomato, it's easy to make, and garlic. Masarap naman. But I think it's just A little bit more of tuyo. tuyo. Okay, rate it. Ha? Rate it. 8. Ako din, 8.8 din ako. Describe, rate. Wait lang ba ha? Okay, I rate it 8.5 because it's yummy but needs more tuyo. And kind of too oily for me. Oh, sun olive oil. Good, ikaw. Rate the Enoki mushrooms and describe it. What's Or that? I don't know the name, no? Enoki mushroom. Enoki mushroom for me is 10! I like it. I like
The crunchiness, the sauce, the timig, it's perfect. Ako, 9.5. Masarap siya, but it's like hard to me to like swallow it because my brain think it's not yet chewed enough. So yeah. Thank you for watching!